guys! Welcome back to my channel, and for today's video is susubukan kong mag-DIY na mag-Brazilian blowout. So, kung gusto niyo makita kung paano ko gagawin to, and then let's keep on watching. So, okay guys, naligo na ako kasi alam, hindi ako makakaligo na ang 2 days. Kasi pwede naman ako maligo, kaso katawan lang. Yung ulo ko, hindi ko na siya maliligo. Kaya naligo na ako ulit. So, nagawa ko na yung sinabi dito na i-wash daw ng twice yung hair. Shampoo daw siya ng twice. So, nagawa ko na yun. Ang ginamit ko na shampoo is yung Simply G na Keratin something, yung ganon. Basta yung shampoo ng Simply G. So, okay. Ang gagawin daw dito is after mo i-shampoo yung hair mo, i-apply na to. Tama ba? Or dapat medyo damp lang yung buhok. Yung parang 50% dry. So, gagawin ko yon 50% dry. Ay na ba to? Kasi kanina pa rin ako nag-ayos lang ako ng mukha. So, baka pwede na to. Dry ko lang pa ng konti pa. So, gagamit ako ng blower. Kailangan ata 50% dry siya. Tapos, gagamit ako ng comb na yung ganun. Walang comb. So, ayan. Ganitong comb daw sabi. Kasi yung brush kinin. Hindi ko alam kung ano yung tag doon. Basta yun. Hindi ko pagkaintindi ko. So, saksak natin ito. Tapos, i-blow dry lang natin siya ng bare light. Bare light lang. Yung magiging 50% when 50% dry siya. Nag-video kanina ko ano yung itsura ng totoong buhok ko na hindi siya naka-Brazilian. Go! Mabibili siya sa HBC for 375. Yun lang. So, after 30 minutes, babalikan ko yun. So, 30 minutes lang nakalipas. So, iba-blower ko siya kasi sabi daw, i-blower ko daw. So, iba-blower ko lang. Silikod ako dun sa ilong. So, tapos ko na siya i-blower. So, next naman is plancha. Plancha ko na siya. Tapos na. So, magpa-plancha na ako. Ito na. Of truth. Charot.
Wait lang, ipapaplansya ko lang yung likod ng buhok ko. Kasi hindi ko siya abot at naluluhat na. So, ayun. Diyan ko bao. Ano? Kita ba ako dyan? Siguro. Papasok ko yung gawin mo, ah. Bao. Ate, papasok yung gawin mo, ah, para hindi siya mag-fly away. So, ito na po yung kinalabasan ng aking Keratin Blowout Brazilian Keratin. Ayan. So, ulitin ko lang, saan ba ito mabibili itong Kera gloss na to na Brazilian Keratin Blowout with Argan Oil? Sa HBC po for 375 pesos. So, that is it for the video, guys. Thank you for watching. Make sure to give this video a big thumbs up and make sure to subscribe to my channel and leave a comment down below if you want to see more of me next. So, ayun lang po. Bye-bye!